Basang-basa siya. Hindi naman ako. Ay, hindi naman na. Hindi na lang. Eh, yung bag basta. Pero yung mga gamit. Oh, maganda na bagang weather. Nag-uulan ako. Suspended ulit. Sa papasok yun naman tayo. Suspended na. Pagkabasa sa Ang sipag ni Dat. Walis siya. Maingay kami kasi nandito ang aking mga anak. 2 araw nang suspended ang klase. Sa kaulan. Sobrang lakas ng ulan. 2 araw na kaming inuulan. Good morning. Good morning. Good morning pa rin sa kanya dahil kagigising lang. Kahit 12 o'clock na ng hapon. Gigising lang ni Borno. Diba? Kagigising mo lang. Hindi tama ang oras ng tulog niya. Lupit pa. Baka may kumagat niya sa'yo. Tingnan mo, para may kumagat yata sa kanya eh. Oo, may kumagat sa'yo, anak. Nasaan? Tingnan mo ate, halika rito. Tingnan mo, mukhang may kumagat, di ba? Sa totoo lang, May masakit talaga kumagat pag sa'yo. nag-deliver yung mga messages mo, diba? Ay, wait lang. Like, oo, alam Ay, ko naman may na busy bubuyog ka, ka may ngayon. buhay tayong lahat. Oo, Pero bubuyog like, you yata. see your messages na Oo, nakabukas. bumblebee. Sa taas. Tapos spotted. Hindi, nahulog. Nung kanina, nung pinagdaro na yung Bluey, nahulog din sa baba. Yung biyata, nagugulat ako sa kanya kasi sabi mo, Umalis ka dyan, umalis ka dyan. masakit daw yung ugat niya. Eh, naku, nakakagulat naman. Umalis ka yun. dyan, umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Tapos Bee. biglang sisigaw na masakit. Bumblebee. Ano yun, ma? Hindi Baka naman bee. yun. Hindi naman yun. Ayun, oh. Alin? Ano ko, hindi yan. Malabo talaga naman sabi. Baka may ano. Palit nga yung cover mamaya. May kumagat niya sa kanya. O, tingnan mo yan, o. Ano yan? Ano yan? It's okay, pero naku, Nasting. natakot ako kanina kasi akala ko sa loob yung sumakit sa kanya. Tingnan mo. Oo. Hindi ano na, hindi naman yan nakakaano. Hindi naman. Yung beer. Ayun sa escalator baga to. Oo, baka langgam na yung may pangtusok na. Yung mga ba, yung ano, yung puwetang langgam. Naku, nagulat naman ako kay John Bird. Kagagaling ko lang sa trauma ng mga kidlat na yan. Nakagat yan, anak. Hindi yan sa loob. Akala ko hindi. Hi vlog. Ako ng mga sakit-sakit ng mga maliliit na sa'yo, babalik. Ayan. Para makita mo yung kagandahan mo dyan. Magcha-chad face ako. Magcha-chad face ako. Natatawa ko. Hindi, Chad face. Wait lang. Hindi ko magawa. Wait lang. Humihinga pa lang ako. Ba't kayo natatawa? Wait lang. Let's go. Joke lang. Para tiga na mabuti. Parang daw ko na. Parang ko pag-complete na bit. Ano ko na buti? Pangit. Ayoko ng shape ng aking mukha. Pero maganda yung jawline. Ala! Hindi na. Eh, wag naman yung puso. Kawawa na. Nakagat ka lang ng B, nag-iba ka na. Grabe ka. O, tingnan mo. Tingnan mo yung kinagat ng B. Tingnan niyo, tingnan niyo. Hindi, para ano yun? Tingnan mo nga, Tingnan ko yan. Tapos ko yung ano, tapos para tapos tignan. matutulog ang baby. Kasi hindi niya alam. Tingnan niyo yung kinagat niya, oh. Ay, yung kinagat ng B. Oh, ito. Ah, pakita mo.
Hindi, hindi. Ano mo pwede ko sabihin? Hindi, hindi mo na. Ay, huwag yung bugit Ayan, na. oh. Hindi ako bugit. Namaga siya, ayan, oh. Ito, oh. Ayun, namaga na sa kanya. Namaga na yung kinagat sa kanya ng... Lumaki? Lumaki? hindi ko alam kung anong kinagat. Namaga talaga. Saka nag-violet ito, oh. Ang dumi nga ng ano ko. Mga violet. Dumi ng kuko ko. Hello, bambutin. Tijid. Ang dilim. Dilim ng mukha mo. Po. Ikaw din. Hindi pala. Ay, liwanag. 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 Oo. Liwanag nga eh. Kasi po, napundi ang mga ilaw namin. Dahil sa dulog-dog. Dolog-dog. Dulog-dog din. Dahil sa kidlat. Sumabay yung ilaw. Pag ano ng kidlat, sumabay yung ilaw, namatay. 3 ilaw namin napundi dahil sa kidlat. Ate? Si Loki, hindi ko yan mahawakan. Nagbalat ako ng langka. Pero sa may labas, may batay na daga. Hindi ko lang kung nangyari dyan sa daga. Sino pa din nagdaga? May ibang topic siya. Ah, bakit mga miming ata? Oh, yung miming, pinatay yung 2 daga. Ay, isa lang naman pala. Bakit 2 yung sinabi ko? Ikaw ba nagbatay ng daga? Wala. Ganun talaga yung daga. Pinapatay ng ano, pusa. Ayan. Ang dilim ng aming bahay. No, wag mo ko ilawan. Albert, ang sakit sa mata, Nunoy. Yun daw si Ate Gia, ang hilawan mo. Nagdodrawing, oh. Ito ilawan mo, boy. Mas makakatulong ka pa dito. Oh, ayan si Ate, may memories din. Hindi makakagamay sa Anong ginagawa? nag-ano ako. Yung sa assignment. Ah, okay. Bert, ilawan mo na. Okay, sige. Hilawan daw si Ate. Ayusin mo ang pag-ilaw. Asa pa rin si tita. Nabinata tuloy ako. Maliwanag ang buhay. Maliwanag ang buhay. Sa sinabuang gulay. Kidlat pa more. Dahil sa'yo. Huh? Walan tayo ng mga ilaw. Sorry. Sir. My. Ayan, wala kaming ilaw. The. Wala kaming ilaw dahil Sad. nasira ang mga ilaw namin dahil sa kidlat nung isang gabi. Pagtama ng malakas na kidlat na 49. off lahat ng ilaw at hindi na gumana. My. Phone. Daya. Gusto ko ng spelling bee. Mag-download kayo. Madarownload kita. Madarownload. Ganyan. Pag magigame, Pag pag magigame kayo, ganyan yung mga game na maganda. Yung may mga natututunan kayo. Para na tayong mga ano. wala akong game. Hindi naman. Very good. Nata. Hindi, ano ni ba? Hindi ko na. Sinidok. Ayun na kasi yung connection. Nandun si Papa. Nandun yung wifi sa ano. Ako, minsan nag-iilaw ka klase ka, nagtatanong ko may game. Diba? Para na tayong mga ano. Ay, hindi. Doon lang yung sa kusina yung meron na ilaw ngayon. Dahil kailangan pag nagluluto. 3 ilaw ang ay bali 4 pala yung nawalang ilaw, yung nasira. Yung doon ano. Po. Mari. Hindi na kami magkita-kita. Mari. Hindi pa nakabili ng ilaw. Ng bulb. Pinalitan ko doon sa kusina dahil nasira, napundi yung nandoon. Nawala naman yung ilang ilaw. 4, 3.
Yun yung mga game na gusto ko meron lang. Ayoko ng ibang game. Perfect. Yung may, dapat yung may matututunan kayo, hindi yung ano, Perfect. kung ano-anong Baby, walang kwenta. Ate, masisira yan ate. Paglaro ka naman dyan sa pusa.